valuation ng munisipyo. Sabi dito, prescribed by the City Municipal Assessor's Office for purpose of the real property tax. Real property tax. Basically kasi class, kapag nagbayad ka ng amilyar o real property tax sa munisipyo class, merong assessment yan kung magkano yung value ng property mo. So basically class, may sarili siyang valuation. So kung sino ang mas mataas, doon sa zonal value coming from the Commissioner of Internal Revenue at saka assessed value, which is coming from the Municipal Assessor's Office class o City or Municipal Assessor's Office, siya yung magiging fair value natin. Siya yung i-compare natin ngayon dun sa selling price natin. Okay? So, kung sino yung mas mataas sa dalawa, i-multiply natin yun sa 6% para makuha natin, para ma-compute natin yung babayaran mong capital gains tax. Okay? So, zonal value exists only for land, but assessed value is separately prescribed for land and improvements. So basically kasi class, yung sa munisipyo natin, if they are computing yung amilyar na babayaran mo, sino-compute nila, sinasali nila dyan class, yung pati yung property ng building. Okay? So note that independent capital valuation, if fair value commonly used in financial accounting reporting, is not used in computing of the capital gains tax. Okay? So, ibig sabihin, class, kahit sino pa ang nagkaroon ng valuation na yan, kasi meron tayong mga evaluators, evaluation ng properties, valuation ng mga assets natin. So, class, ang pagpipilian lang natin, class, doon sa pagpipilian natin as tax base, kung saan natin i-multiply yung 6%, ito yung zonal value and assessed value. O kaya selling price. Wala nang iba. Kung sa problem, they give you such kind of other valuation for the sake of computation ng capital gains tax, tatlo lang ang choices natin. Di ba? Kung ano lang yung binigay, yun lang. Kahit magbigay pa siya ng 10, kahit anong klase ng value, other than these 3, i-disregard mo na. Kung ang question lang, magkano yung capital gains tax na babayaran mo. Okay? So, ayun yun na. So, 6% of the selling price of the fair value, whichever is higher. So, ngayon, example. Terry sold a parcel of land for 5 million. The land has an appraised value of 8 million, zonal value of 6 million, assessed value of 5 million. Was previously purchased by Terry for 4 million. So, ibig sabihin, yung property niya, binili niya ng 4 million. Ngayon, binibenta niya sa halagang 5 million. Pero, ang appraisal value niya, 8 million. Tingnan mo, class, appraised value. Wala nang kinalaman ngayon to, class, dun sa ating pagpipilian na mas mataas dun sa tatlo. So, di ba, zonal lang at saka assessed value. So, i-disregard mo na yung 8 million, kunin mo yung zonal value, 6 million, assessed value, 5 million. So, whichever is higher between zonal and assessed, siya yung magiging fair market value natin. So, ngayon, yan ang i-compare natin ngayon dun sa selling price natin. Magkano ba yung ating selling price? So, ang ating selling price, class, is 5 million. So, 6 million over 5 million, ang mas mataas doon is 6 million. Kaya, ang capital gains tax natin, ang tax basis natin, 6% of the higher between selling price and fair value. Ayun nga, so fair value tayo. So 6% times 6 million, that's 360,000. So ayan ngayon, class, yung babayaran mo capital gains tax. Okay? So bakit ko ba kailangan yung bayaran yung capital gains tax? Kasi, class, nagkaroon ka ng privilege na mailipat mo yung property. Ngayon, class, kapag hindi mo binayaran ng CGT na yan, hindi ililipat yung transfer ng property. Kaya kahit sa ayaw mo sa hindi, class, babayaran mo yung capital gains tax na yan. Kaya nga marami ngayong lupa, class, dito sa Pilipinas, ang hindi pa nalilipat. Kasi yung ibang lupa nakapangalan pa sa lolo ng lolo mo Di ba? Kasi nga, ayaw nila, medyo mahirap yung maraming proseso, mahaba. Yung iba, ayaw magbayad ng tax. Pero syempre, class, hindi malilipat yung property. That's why, during the transfer of property, ipapabayad talaga. Hindi tayo makakaligtas. Okay? So, ayan yung ating pag-compute, class, ng capital gains tax. Di ba? Medyo madali lang naman, class. Basta kunin mo lang yung tax basis natin. Ano ba yung tax basis natin? Whichever is higher between selling price or fair value. Yung fair value natin, ano ba yung pagpipilian natin doon? Whichever is higher between zonal value and assessed value. Okay? So, okay. So, problem number 2. So, example number 2.
Anjo sold his residential house and lot for 5 million. So, ayun yung selling price niya. Anjo purchased the lot worth 1 million and constructed on it the house at a total cost of 2.5. So, binili daw, nagtayo daw siya ng house doon worth 2.5. The lot had a zonal value of 4 million and assessed value of 2.5. The house had an assessed value of 2 million. Siyempre, class, kunin mo rin yung valuation ng lupa, ng bahay. Kasali yun eh. Okay? So ngayon, kunin mo yung total assessed value. Total fair value natin. Siyempre, whichever is higher between assessed and zonal. So, ang gagawin natin dyan, class, kunin mo yung mas mataas sa zonal value ng land at saka assessed value ng land. So, that's 4 million. Kunin mo rin yung zonal value ng lupa, ay ng bahay at saka ng assessed value. So, that's 2 million kasi wala siyang binigay na zonal value. So, ang magiging tax basis natin sa house is yung 2 million na kagad. Okay? So, 2 million and then 4 million, whichever is higher. So, ayun yung ating magiging total fair market value. So, i-compare mo ngayon yan sa selling price na 5 million. So, whichever is higher. So, ang capital gains tax natin is 6% up higher between selling price and fair market value. So, ang CGT na babayaran mo ngayon is 360,000. Di ba? So, kung merong building dyan, kasali din yung klase. Kasi part ng, ano yun eh, babayaran mo, ano yun eh, real property, siyempre, ibebenta mo yun eh. Hindi mo naman pwedeng ibenta mo lang yung lupa. Hindi naman pwedeng ibenta mo lang yung building. Di ba? O, akin yung building, sa'yo yung lupa. Hindi pa pwede yung class, siyempre. So, kunin mo yung parehas na zonal value or assessed value ng dalawa, whichever is higher, ayun yung magiging total na fair market value natin. Okay? So, next. A real property dealer sold the condo unit, okay, costing 1.2 for 1.5. So, ang cost ng property condo is 1.2, binenta niya ng 1.5. Zonal value daw is 600 and assessed value daw class is 1 million pesos. So, ang tanong natin ngayong class, magkano ba ang babayaran niyang capital gains tax? Ang tanong ba diyang class, may babayaran ba siyang capital gains tax? Diba? Tingnan mo yung property binibenta niya. Dealer daw siya ng property. So, kung dealer yan, hindi yan capital assets. Yan ay subject ngayon, diba? Yan ay subject ngayon sa regular income tax. So, hindi siya subject sa capital gains tax. Okay? Basta class, pag ang tanong is magkano yung capital gains tax na babayaran, ang pinakauna mong titingnan dyan, class, yung bang asset na binenta capital assets or ordinary assets. Di ba? Pag ordinary assets yan, zero na kagad yung capital gains tax niya, class. Okay? So, ayun yung problem number 3 natin. Okay. So, nature of the 6% capital gains tax. So, ano ba daw yung nature niya? Letter A, the capital gains tax applies even if the sale resulted to loss. Gains is always presumed to exist. The basis of taxation is the selling price or fair value, whichever is higher is not the actual gain. Sabi ko nga sa inyo kanina, class, may mga ilang buyer and seller kasi ang possible na mandaya. Okay? Anong ginagawa nila? Yun nga, ibababa nila yung nakadeclare dun sa kanilang deed of sale. For what? Para bumaba yung babayaran nilang capital gains tax. So, example ha, selling price is 100 million. Magkano ba ang 6% ng 100 million? It's 6 million pesos. Pero kung dineclare mo dun sa iyong deed of sale o binenta ko lang yan ng 1 million, magkano ba ang 6% ng 1 million? Di ba? 60,000. So, could you see the difference? It's a matter of kung magkano lang yung nakasulat sa deed of sale mo kasi ayun ang susunding class as to dun sa selling price kasi nakalagay doon kung magkano yung marireceive mong pera. Di ba? Kaya ang ginawa ni government ngayon, hindi ko pwedeng maging basis entirely yung selling price kasi pwede mong babaan yan eh. Pwede kayong magkaroon ng agreement with the buyer and the seller na babaan nyo yung nasa deed of sale. That's why, para ma-compute natin yung capital gains tax, di ba? I-compare natin yan doon sa fair value ko, kung ako si BIR, at yung fair value at yung assessed value na nasa munisipyo o kaya nasa city. Di ba? Nasa city o municipal assessor's office. Okay? So, kahit wala kang naging actual gain dyan, class, still, babayaran pa rin natin yung capital gains tax. Di ba, class? Sabi nga natin sa taxation, di ba? Usually, lagi dapat favorable yung government.
Kasi pag favorable lagi sa government yan, makakasingil siya ng tax, maraming magagamit, maraming collection ang makukolekta ng government, maraming perang magagamit for the people of the government. Okay, letter B, non-consideration to the involuntariness of the sale. The capital gains tax applies even if the sale or is forced by the circumstances, such as in the case of expropriation sale, foreclosure sale, disposition, and juridical order. It applies to conditional sales and pacto directo sales. So, ibig sabihin, class, kahit anumang klase ng sales yan, class, tulad ng foreclosure sales, yung mga pinaplik bid natin, tapos benta na, di ba? Yung mga nakasanglang hindi natubos, di ba? So, still, babayaran pa rin natin, class, yung capital gains tax doon. Okay? Kaya nga, hindi ko pwedeng sabihin na ilenta mo yung lupa mo, di ba? Na mas mababa dun sa mo, di ba? Hindi. Kasi, sino ba naman tao ang magbebenta? Di ba, ang lupa natin, usually, ang price niya tumataas. Sino ba naman tao ang magbebenta ng lupa na ibebenta niya na mas mababa doon sa fair market value niya? Unless nangangailangan yung class. Di ba? Unless kipit na talaga yan. Pero syempre, basically, hindi naman gano'ng karami yung mga ganun eh. So, mas marami pa rin yung nagbebenta na talagang kumikita. So, that's why, kahit sa ayaw mo sa hindi, bayaran mo yung 6%. Okay? So, ayun yung nature natin ng capital gains tax. Okay? So, scope. So, ano ba yung sakop ng mga yung class? Okay? So, ano ba yung scope natin? So, sir, sino ba yung magbabayad dyan, sir, ng ng tax na yan? Okay? Supposed to be ang magbabayad yan is yung seller. Okay? The capital gains tax, sabi, shall be withheld by the buyer against the seller. Diba? Pag nagbenta ka, ang magbabayad lahat ng cost mo is yung seller. Diba? Withhold mo para sigurado. Pero syempre, nasa usapan nyo na yan. Pero as per law kasi, ang pinag-uusapan natin, ang dapat gumastos ng pagpapalipat ng title yung seller. Syempre, depende sa usapan nyo yan. Pwede nyo sabihin na, uy, buyer, ikaw na bayaran mo ako ng 100,000, ikaw na lahat gumastos para malipat yung title. Pwede naman ganun. Pero syempre, class, as per law natin, ang dapat mag-shoulder niyan, yung seller talaga. So, para sigurado yung buyer na ang seller ang gumastos niyan, withhold niya. Di ba? Para at least, hindi siya mag-shoulder nun. Kasi kung hindi, siya mag-shoulder nun. Okay? So, scope natin. So, sino ba yung mga, ano ba yung mga real property class na masasubject sa capital gains tax? Siyempre, dapat yan ay capital assets. Okay? At dapat, okay, yan ay nasa Pilipinas. Okay? Tingnan mo dito, class. Location of property within the Philippines. Okay? Taxable yung individual. Dun sa corporation naman, domestic corporation lang daw ang masasubject sa capital gains tax. So, bakit sinabi niya na kapag ang nagbenta, hindi domestic corporation? Diba? Ba't sinabi niya domestic corporation only? Kasi class, hindi naman pwedeng bumili ng property yung foreign corporation dito sa Pilipinas. Hindi sila pwedeng bumili ng property. Okay? Kaya minsan ang nangyayari, class, nakikipag-tie up sila sa mga company sa Pilipinas para makabili sila ng property. Pero class, bawal bumili ng lupa ang foreign corporation. Bakit? Kasi pag pinayagan natin yung mga foreign corporation na bumili ng property sa Pilipinas, ano mangyayari? Di sasakupin tayo ng mga foreigner. That's why, ang nakalagay dyan, domestic corporations only. Siyempre, without the Philippines, hindi applicable yan. Bakit? Kasi nga, yung lupa wala naman sa Pilipinas. Okay? Kaya, not applicable. So, next. So, exceptions to the capital gains tax. So, pwede ka daw hindi magbayad ng capital gains tax. Number 1, alternative taxation rule. Number 2, exemption rules. Okay? So, exemption rules natin. Let's start with the first one. Dito tayo sa alternative. So, an individual seller of real property, capital assets, has the option to tax at either 6% capital gains tax at regular income tax. It should be noted that this is permissible only when, number 1, the seller is an individual taxpayer, and number 2, the buyer is the government. In short, class, kapag ang buyer ay government, yun yung una nating requirement. At number 2, yung seller is an individual taxpayer. So, pwede siyang mamili kung siya ba ay matatax
ay matatax at capital gains tax or regular income tax. Di ba, class? Kasi kapag ang government ang bumili ng property, di ba, babayaran niya lang just compensation, di ba? Kung magkano lang yung value ng property mo, yun lang ibabayad ko, sabi ng government. So basically, hindi naman talaga kikita yung may-ari ng lupa, yung individual taxpayer na may-ari ng lupa, kung ang bumili is yung government. That's why, if ang buyer is government, ang seller is individual taxpayer, pwede kang mamili. Capital gains tax ba or regular income tax? So ano ba yung magiging incentive dito, sir? Kapag ang pinili niya is capital gains tax or regular income tax, bakit kailangan niyang mamili, sir? Kasi class, possible na mas mababa yung babayaran niyang tax kung ang gagamitin niya ay yung either of the two. Di ba? Kung naalala niyo yung ating tax table sa regular income tax, ano ba yung pinakamataas nating tax rate doon? Di ba 35%? So basically, malayo na masyado sa 6%. That's why, mamili ka ngayon. Kasi possible, syempre, kung ikaw yung taxpayer, pipiliin mo kung saan mas mababa yung babayaran mo tax. Okay? So ito lang ha. Pwede ka mamili if yung buyer mo is government at ang seller is individual taxpayer. Okay? So ayan yun na first way natin para hindi tayo magbayad ng capital gains tax. Okay? Next. So tulad niyan. Gretchen sold to the government a vacant land for 800,000. The lot was purchased for 1 million in 1980. So binili daw yung lupa noong 1980. And assessed value of 400,000 and a zonal value of 500,000. Tingnan mo, class, ha? Kung babayaran niya yung capital gains tax, magkano ang babayaran niya? Okay? 6% of 800,000. Saan nanggaling yung 800,000? Whichever is higher between the selling price and fair market value. Diba? O kaya naman, regular income tax. Tingnan mo, magkano ba yung lupa niyang binili dati noong 1980? 1 million. Eh, binenta niya kay government, 800,000 lang eh. So, meron siyang loss na 200,000. So basically, kung i-compute ko yung babayaran niyang regular income tax dyan, zero na. Kasi net loss siya eh. Pero kung i-compute ko is yung capital gains tax based on sa selling price or fair market value, that will now be 48,000. Pipiliin mo ngayon, ikaw na si Gretchen. Siyempre, pipiliin ko ngayon na ako ay masubject sa regular income tax. Bakit? Kasi as per my computation, wala akong babayarang RIT. Pero sa CGT, mayroon akong babayaran tax, 6% of 800,000. So, that's 48,000 pesos. So, ayun yung alternative taxation class. May option ka. Siyempre, class, pipiliin mo kung saan yung mas mababang babayaran mong tax. Okay? So, ayun yung alternative class. Next, exemption. So, the capital gains tax. Sabi dito, the sale, exchange, and other disposition of principal residence for that the requisition of a new principal by individual taxpayers is exempt. So, principal residence. So, ibig sabihin, class, pwede kang hindi magbayad ng capital gains tax if daw yung binenta mo is yung principal residence. So, ano bang ibig sabihin ng principal residence? Means the house and lot which is the primary domicile of the taxpayer. Ibig sabihin, class, ito yung pinaka-primary bahay mo. Kasi, class, kahit may 10 bahay ka, syempre, meron ka pa rin sasabihing pinaka-bahay mo eh. Doon mas marami yung gamit mo, doon ka mas lagi umuwi. So, ayun yung principal residence. So, pwede kang hindi magbayad ng tax if yung binenta mo is a principal residence. Siyempre, class, may criteria yan. Hindi naman ibig sabihin yung binenta mo ay principal residence, agad-agad, hindi ka na magbabayad ng capital gains tax. Okay? So, meron tayong criteria dyan, class, para hindi ka magbayad ng capital gains tax. So, ano ba yung mga requisite natin? Okay? Number 1, the seller must be a citizen or resident alien. Ibig sabihin, class, requisite. Dapat ma-meet lahat natin tong requisite na to para tayo ay hindi magbayad ng capital gains tax. Okay, number 1, the seller must be a resident or resident alien. Number 2, the sale involves the principal residence. Siyempre, class, ang involved sa transaction nating, class, is yung principal residence. Okay? Number 3, the proceeds of the sales is utilized in acquiring a new principal residence. So, ibig sabihin, class, ibig sabihin, yung na-receive mong pera, proceeds, dun sa binenta mong principal residence, ay ginamit mo dun sa pagbili mo ng panibagong principal residence. So, ibig sabihin, kapag may nabenta ka ng principal residence, ikaw nga ay resident o alien o citizen,
principal nga yun, pero hindi mo naman ginamit dun sa pagbili mo ng bagong principal residence, eh hindi ka ma-exempt sa capital gains tax. Okay? Number 4, the BIR is duly notified by his intention to avail of the exemption within 30 days of the sales through sworn declaration. Ibig sabihin, class, inform mo si BIR, di ba? Duly notified, inform mo siya by sworn declaration, dapat nakanotaryo yan. Within 30 days of the sales, ibig sabihin kung June 1 yan nabenta, dapat July 1 na-inform mo na siya na gusto mo mag-avail ng exemption. Kasi kapag hindi ka nag-avail ng exemption, class, within 30 days, nag-send ng intention, hindi mo pina-inform si BIR, eh hindi ka na makakapag-avail ng exemption sa capital gains tax kahit na na-meet mo pa yung other requisite natin. Class, lahat yan dapat ma-meet mo. Okay? Number 5, the reacquisition of the new residence must be within 18 months from the date of sale. So nagbigay ng palugit si BIR na dapat within 18 months makabili ka ng bagong principal residence, di ba? 18 months is 1.5 years. Ibig sabihin, class, more than a year eh. Papahayag ka ba na more than a year wala kang principal residence, di ba? So katakataka na yung class. Kasi class, kung more than almost 2 years ka nang hindi mo bibili ng primary principal residence mo, baka mamaya, hindi naman pala principal residence yung binenta mong lupa. That's why you should buy a new principal residence within 18 months. Number 6, the capital gain is held in escrow fund of the government. Number 7, the exemption can only avail once in every 10 years. So, ibig sabihin, class, pwede ka lang mag-avail ng exemption once in every 10 years. Okay? I will discuss yung number 6. So, ano ba yung number 6 na yan, sir? Yung number 6 na yan, class, is yung escrow fund. Ang ibig niya lang sabihin dyan, class, parang i-deposit mo yung supposed to being babayaran mo capital gains tax. Di ba nag-a-avail ka pala ng exemption? Kasi may mga instances, class, na hindi mo pa na-meet lahat yan eh. Nag-notify ka kay BIR, BIR, mag-a-avail ako ng exemption mo sa CGT. But the problem is, hindi ka pa nakabili ng principal residence mo within 18 months. So, ang kailangan mong gawin, mag-deposit ka ng pera, ilalagay mo siya sa escrow fund in favor of the government. Para in case, kung sakali na hindi mo ma-meet lahat ng requisite na tuklas, hindi ka makakapag-avail ng exemption. At least, may pambayad ka na kagad dun sa capital gains tax mo. Kumbaga, class, parang naninigurado si government. Ilagay mo na yung pera sa escrow fund in favor of us. Para in case na hindi mo ma-meet lahat ng requisite na yan, babayaran mo yung CGT na yan. At least kahit pa paano, may marireceive ka may makukolekta na akong pera. Okay? So, yun yung escrow fund, class, ha? What if naman, sir, yung pera is what if lahat ng requisite okay na? So, ibig sabihin, if lahat ng requisite mo ay okay na, pwede ka na, approve ka na sa exemption, yung perang nilagay mo sa escrow fund, babalik sa'yo yun ng buong buo. Kasi nga, class, na-meet mo na lahat ng requisite mo para ikaw ay hindi magbayad ng capital gains tax. Okay? So, ito yung mga requisite natin, class, ha? Meron pang isa yan, actually, 8 yan eh. Sabi dyan, the historical cost or adjusted basis of the principal sold shall be carried over to the new principal built or acquired. Ibig sabihin, class, kung ano yung dating cost ng lupa mo, ayun yun. Kumari, 1 million, binenta mo ng 2 million. Ang cost mo pa rin, class, mananatili pa rin 1 million. Unless, yun nga, i-discuss ko nga sa susunod, kung yung bang proceeds mo ay utilized o unutilized. Ibig sabihin ng utilized, class, nagamit mo ba lahat ng proceeds mo na binili dun sa pagbili ng panibagong principal? Kasi, class, pag hindi mo nagamit lahat yung proceeds mo, class, hindi lahat ng CGT is exempted. Ibig sabihin, class, yung portion lang na utilized, ayun lang yung magiging portion na exempted sa capital gains tax. Okay? So, let's have an example. Mr. Helen sold their principal residence with a fair value of 6 million for 5 million pesos. So, ibig sabihin, class, meron siyang fair value na 6 million pero binenta niya lang for 5 million. Helen purchased the residence for 3 million several years ago. The imposable capital gains tax is 6% of 6 million or 360,000. Bakit siya tinawag na imposable?
Ibig sabihin ng imposable class, pwede kang ma-impose, pwede kang ma-subject sa capital gains tax. Bakit sir pwede kang ma-subject sa capital gains tax? Kasi nga class, di ba, nag-avail ka pala ng exemption. Possible na hindi ka pa totally approved na lahat ng proceeds mo is exempted. Excuse me, sa capital gains tax. That's why, kailangan lahat ng requisite, mamit mo muna para lahat ng capital gains tax mo is exempted. Tulad niyan ha, scenario number 1. Assuming lahat ng requisite okay. Tapos sabi niya, fully utilized within 18 months. Ibig sabihin class, di ba? Yung babayaran mo supposed to be capital gains tax if hindi ka exempt is 360. Ngayon, na-utilize mo lahat ng proceeds mo, okay? Ang mangyayari ngayon, yung nilagay mo dun sa escrow fund, the 360, ibabalik lahat sa yung buo yun. Pag na-utilize mo lahat. Scenario number 2, kapag hindi mo na-utilize lahat, partly. So tulad niyan, dun sa 5 million class, ang na-utilize niya lang sa paggamit, dun sa pagbili ng panibagong principal residence is 4.5. So that's 90%. So ibig sabihin, 90% ng 360, babalik kay Helen. Yung 10% of 360 na 36,000, mapupunta sa government. Bakit? Kasi nga, hindi mo na-utilize ng buo yung proceeds mo doon sa binenta mong principal residence para pumili ka ng panibagong principal residence. Okay? So if not fully utilized, the tax basis of new principal residence will be 3 million times, kunin mo yung pro rata, di ba ito yung ano mo tax basis mo So di ba sabi ko nga doon sa inyo kanina, maki-carry over yung tax basis mo. So 3 million pa rin. Yun nga lang, depende kung utilize ba siya o hindi. Kung utilize lahat yung 5 billion na yan, ang tax basis mo 3 million pa rin. Pero since hindi nga siya fully utilized, ang magiging tax basis mo pa rin, carry forward, is 3 million times 4.5 divided by 5 million. So that's 2,700,000. So pag binenta mo yan sa susunod, ang tax basis mo, 2.7 million na lang. Okay? So ayun yung kapag ba siya ay utilized or not fully utilized. Kasi class, kaya nga binigyan ng exemption from the first place kasi nga alam natin na yung binibili mo ay principal residence. Diba? Kung yung proceeds na yan hindi mo ginamit sa pagbili ng principal residence, parang nangyari dyan, nagkaroon ka ng income. Diba? Parang ginamit mo yung pera. So hindi na siya doon sa purpose na bumili ka ng bagong principal residence. Okay? So yun yung dalawang scenario natin class Next. Capital gains tax under special laws. So meron tayong dalawa. Sale of land pursuant to the CAR, Comprehensive Agrarian Reform Program, and sale of socialized housing units by NHA. So ibig sabihin class, kapag yung lupa ay dumaan sa dalawang program na yan, exempted ka sa capital gains tax. Diba? Tingnan mo yung number 2, National Housing Authority. Diba? Yung mga binibentang lupa dyan, magkano lang naman yung mga yan class? Mura lang naman yan. Mga low cost quality, low cost na mga lupa yan. So basically, kapag dumaan yung benta sa NHA na yan o kaya sa CAR program, exempted sila sa capital gains tax. Okay? So, syempre, payment. Kailan ba yung deadline natin? Okay? So, ang deadline daw ng pagbabayad ng capital gains tax, sabi dito, okay, kailan ba ang deadline? O, paano ba yung babayaran nating doc stamp? Okay? So, may babayaran tayong doc stamp sa real property. Sabi niya, the sale of the real property capital asset is subject to documentary stamp tax on gross selling price of fair value whichever is higher. So kung whichever is higher pa rin tayo. So yung doc stamp daw na babayaran mo is 15% for everyone, 15 pesos for every 1,000. If the government is a party to the sale, the basis shall be the consideration paid. Siyempre, yung marireceive nung nagbenta ng lupa kay government. So let's have an example. For example, kanina, di ba? 6 million yung whichever is higher natin. Okay? Open lang ako ng Excel file class. 6 million. So, lipat ko lang. Okay. Di ba? Selling price 6M. Fair value 5M. Okay? Kung babalikan ko kanina yung problem natin class, sinabi niya, the documentary stamp tax is 15 pesos. Okay?
for every 1,000. Oh. Siyempre class, para makompute mo yan, gagawin mo, yung 6M, which every sire, i-divide mo ito ngayon ng 1,000. Okay? So, i-divide mo siya ng 1,000. So, 6M divide 1,000. So, that's 6,000. I-multiply mo siya ngayon ng 15 pesos. 15 per 1K. So, 15. So, magkano ang doc stamp na babayaran ko ngayon? So, ang doc stamp na babayaran ko ngayon ay 90,000. So, basically, kapag ang binayaran kong doc stamp ay 90,000, ayan, 90,000 ang doc stamp na babayaran ko. Ngayon, kung binigay ng problem, sabi niya, 90,000 daw yung binayaran niyang doc stamp. Okay? So, ang tanong ng problem, magkano yung doc stamp na babayaran ko? I-work back mo, di ba, ang doc stamp natin, ang basis, magkano ba ang CGT na babayaran mo? Selling price or fair market value. Diba? Ano ba yung mas mataas sa dalawa? Ano ba yung naging basis natin from the first place sa doc stamp? Diba? Ang naging basis natin sa doc stamp class, yung whichever is higher. So, ibig sabihin class, pag binork back natin itong 90,000, makukuha natin yung whichever is higher between selling price or fair market value. Diba? So, kung dinivide mo kanina yung 15, kung minultiply mo kanina yung 15,000 kanina, para makuha mo yung 90,000, so i-divide mo siya ngayon ng 15,000. Okay? So, divide mo ng 15. Okay? Makukuha mo 6,000. And gusto nating makuha yung selling price, whichever is higher eh. So, 1,000 yan. Di ba? I-work back mo lang class. So, that's 6M ngayon. Multiply. Baliktarin mo lang yung formula kanina. So, that's 6 million. Sabihin class, 6 million yung mas mataas sa fair market value o selling price. Hindi na sinabi class kung ano yung tulad yan sinabi eh. What if hindi naman sinabi ng problem? Siyempre, ang magiging assumption natin, yun yung magiging basis ng CGT natin. So, para ma-compute natin yung CGT ngayon, 6%, i-multiply mo ng 6 million. Okay? So, that's 360,000 na babayaran mong CGT. Okay? Ganyan minsan yung mga lumalabas sa problem class. Okay? Balik tayo sa slide natin. Meron din tayong doc stamp na babayaran class kapag naman ang binenta mo ay stocks. Okay? Doc stamp on sale of stocks. So, paano ba yung sa stocks? Okay, the sale of domestic stocks directly to a buyer is 1.5 peso for every 200 peso par value. Okay? So, dapat ibigay ng problem yung par value ng stocks. Huwag yung fair value class, par value. So, for example, ang par value ng stocks is 1 million, 100,000. Paano may kukumpute yung doc stamp niyan? Okay? So, ang gagawin mo, 1M, par value na 1M, 100,000, divide mo ng 200, tsaka mo siya i-multiply ng 150. So ngayon, compute natin. Magkano ba ang makukuha mo? 100,000, i-divide mo ng 200 times 1.5. So ang babayaran niya ngayon doc stamp is 750 pesos. So, ayan ang pag-compute natin class nung doc stamp natin. Okay? So, kailan ba babayaran yung doc stamp? Ang doc stamp is babayaran 5th day of the following month. Kumare, basta class 5th day of the after the month of the sale. Kumare, binenta mo yung lupa is November 1. So, ang deadline ng pagbabayad mo, 5th day of the following month. So, it will now be December the following month, December 5. Okay? So, that's the end of the capital gains tax on real property in the
Philippines. Okay? So that's all, class. Thank you and goodbye. So my message for today, don't watch the clock. Do what it does. Keep going. By Sam Levinson, class. Okay? If may mga darating na problema sa buhay nyo, class, as a student man yan, as a family member man yan, as a boyfriend man yan, di ba? So, if we fail, class, we should stand. Di ba? Tayo na dapa, bangon tayo. Wala naman tayong ibang choice, class. Di ba? Wala namang pag pa tayo, lalo tayong bababa sa ilalim. Di ba? Hindi naman tayo uod, class. Pero yun nga, class, we have to keep moving, class. Di ba? Kung nasaktan man tayo, say so, accept the fact, learn from it, move on, and then bangon ka, class. Kasi if you stay there, wala. Nandun ka na lang sa ilalim. If ikaw ay nakasakit, just say sorry. Di ba? At least man lang, nag-sorry ka kahit pa paano. Di ba? Hindi mo na may correct yung dati nangyari, pero yun nga, say sorry, and then learn from it, move on, and do not commit the same mistake again. Okay, class? So, ingat, bye-bye, and enjoy.